bukod dyan, meron din po siyang pinadalang message para sa inyong dalawa po ni Sir. Basahin ko na lang din po para sa inyo. Yes po. Ito po yung message ni Ma'am Judilyn Padua po sa inyo na. Sa nanay naming lahat, happy 78th birthday, nanay. Salamat po kasi hindi niyo po kami pinabayaan mula nung paglaki namin. Nay, tanging hiling ko lang po, sana humaba po ang inyong buhay. Ingat po kayo palagi dyan. Mahal na mahal ko po kayo sa aking papa. Ayan po yung sa inyo. And sa aking papa naman po, advance happy 54th birthday, Papa. Salamat po kasi kahit anong problemang dumating sa atin, andyan pa rin kayo para sa amin. Wish ko lang po, sana humaba pa ang inyong buhay. Mahal na mahal ko po kayo, Papa. Ingat dyan kayo. And miss na miss ko na po kayo. Yun lang po. Nagmamahal, Bodo. Sa iyo po, Nay. Nay, baka meron po kayong gustong sabihin po para kay Ma'am Judilyn Padua po, Nay. Meron po ba kayong gustong mensahe po? Ay, nasabi niyo na po. Tay, kayo tayo, baka meron po kayong gustong sabihin para po kay Ma'am Judilyn po. Wala na akong masabi. Hindi po. Medyo, siguro po nasabi na po nila nanay at tatay kay Ma'am Judilyn po ang gusto nga sabihin. So, request ko na lang po, kataan na lang po natin sila nanay at tatay ng happy birthday para sumaya naman po sila. Kaya po, sabay-sabay na lang po tayo ha. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yung mabilis naman po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wish po muna na bago blow po yung candle. Sana. Tapos si tatay. Habang ang buhay. Ang buhay.